again to my channel. It's me, Frenny. Alright, so kung bago kayo sa aking channel, utang na loob naman, i-subscribe nyo na ako mga friends. Hindi naman ako nagmamakaawa, pero sana lang i-subscribe nyo ako. Alright, so happy Mansari to me here in Sydney. Ito ang first month ko na nandito ako sa Sydney. Medyo nakakapanibago pa rin, but somehow, medyo tututo na ako kung paano sumakay ng train, paano sumakay ng bus, hindi na ako naliligaw, hindi na ako nawawala sa mga station. And for today, ang topic natin is the frequently asked question regarding the student visa or yung subclass 500 dito sa Australia. Alright, so frequently asked question kasi sa akin, number 1 is, allowed ba na magtrabaho kapag under student visa? And the answer is yes. So, allowed na magtrabaho ang isang student under student visa provided na magtatrabaho lang sila for 20 hours per week or 40 hours per fortnight. Kapag sinabing fortnight, every other week. So, yun lang yung allowable time nila para makapagtrabaho dito. Because gusto ng state or ng country na ma-assure na yung mga students is nagsaseryoso sila sa pag-aaral nila at hindi nila napapabayaan yung pag-aaral nila. Kaya meron lang allowable time na pwede silang magtrabaho. And another question number 2. Kapag ba under student visa is pwede kong madala yung aking dependent sa Australia? Alright, the answer is yes pa rin. Pwede po tayong makapagdala ng dependent if we are under student visa subclass 500. Pero ang dependent na tinuturing ng Australia is kapag asawa mo or anak mo. Legally. So, kapag sinabing asawa mo legally, syempre kasal kayo. And then yung anak mo, syempre ikaw yung nanay biologically. So, or biologically or yung mga in-adopt mo na. Basta yung kanilang mga papel, legally, is ikaw yung tumatay yung magulang nila. Then, sa asawa naman, any age, as long as asawa mo siya, pwede mo siyang isama dito. Tanong, ang ate ko, ang kuya ko, at saka yung mga magulang ko, pwede ko ba silang dalhin under student visa or under dependent ko? Hindi sila considered na dependent ng Australian Embassy kasi especially sa mga kapatid, hindi mo naman kasi sila sinusuportahan na, kaya hindi sila considered as dependent. So, immediate family lang po ang allowed na maging dependent. So, yung asawa mo and yung mga anak mo. And if ever, kasi ito madalas tinatanong, single naman ako, wala naman akong asawa, wala akong anak, pwede ba yung magulang ko? Hindi pa rin po. So, hindi sila considered na dependent nyo kahit na single kayo. Unlike sa country natin sa Philippines, kapag 60 pataas na yung magulang, pwede nang i-declare na dependent. Dito hindi po. So, kailangan asawa lang at anak yung i-declare mo na dependent mo. Pero, yung kuya mo, ate mo, at saka yung mga magulang mo, pwede naman silang pumunta ng Australia kung nasa student visa ka under other type of visa, which is tourist visa. Kaya lang medyo hindi sila ganun ka-bilis ma-approve kapag tourist visa kasi ang daming hinihingi. Alright? And okay, next question is, may interview ba? Actually, kapag student visa naman dito sa Australia is outright yung type ng visa. Kapag sinabing outright, hindi na kailangan interviewin. Basta na-provide mo lang lahat ng mga documents na hinihingi ng case officer. So, hindi ako na-interview. Online lang lahat ng process. Online lang din sinubmit yung visa ko. So, baka nagtataka yung iba, sabi ng agent na approve na pero walang tinatak sa mismong passport. So, hindi na sila naglalagay ng parang sticker sa passport. Mache-check nyo lang yung visa grant ninyo through a particular website which is yung tinatawag na VEVO, V-E-V-O. So, doon ninyo makikita kung ano ang status ng visa ninyo. So, wala nang interview. Yun lang ang kailangan ninyo is yung visa grant ninyo na naka-appear dun sa website nila na VEVO. So, kapag pumunta kayo ng airport, huwag kayong mag-alala kung wala kayong hawak o walang tatak yung inyong passport. So, nasa system na po yung visa grant ninyo kapag ganon. Right? Next question is, pwede ko bang hindi pasukan yung subject ko kapag nandiyan ako sa Australia kasi gusto ko magtrabaho ng magtrabaho? So, definitely no. Dahil, iti-check nila or i-report ka ng school mo kapag hindi ka nagpapasok or hindi mo kinomplete yung course. And ground yan para makancel yung visa mo, and the following time na mag-apply ka for another type of visa, may possibility ka na ma-refuse kasi in the first place, yung unang take mo pa lang is hindi ka na sumunod sa mga regulation. Kaya, hindi pwedeng
hindi mo siya papasukan or babayaran mo lang siya tapos hindi mo na siya pinapasukan. Kasi ang pag-aaral dito, meron silang regular assessment and very particular sila when it comes to attendance. Kaya dapat saseryosohin yung pag-aaral mo. Next question, nadala ko yung asawa ko, pwede ba siyang magtrabaho? Oo naman. So, kapag under student visa ka, tapos sinama mo yung dependent mo, under student visa din siya, pero hindi siya mag-aaral. Pero kung ano yung work limit mo, meron din siya nun. Kung ano yung work permit mo, meron din siya nun. So, kung ang work limit mo is 20 hours per week or 40 hours per fortnight, ganun din yung sa dependent mo. Ganun din sa spouse mo. So, pwede rin siya magtrabaho ng 20 hours per week. Yan. Pero, may mga courses pala na nagbibigay ng full work permit sa spouse. Yun ay kapag ikaw ay under masteral degree or under bachelor's degree na yung course mo. So, yung spouse mo, pwede na siyang magtrabaho full-time dito. So, yun, pwede naman magtrabaho yung spouse. Okay, next. Gaano katagal ang process ng student visa? So, personally, in my experience, ang ginawa ko kasi, May pa lang is sasend na ako ng application sa different schools and then naghahanap na ako ng agency na pwedeng tumulong sa akin. And by June is nakakita na ako ng school na a-applyan ko. So, June 28, nag-submit na ako ng application, ng formal application dun sa school. Ay, hindi. June 15 pala, sorry. Nag-send na ako ng formal application dun sa school na papasukan ko. And by June 28, naka-receive na ako ng letter of offer. So, from June 28, July 17, granted na yung visa ko. Simply because I provided everything that they need and lahat ng mga kailangan ginawa ko. Kaya medyo mabilis yung process ng visa ko. Kasi ang nagpapatagal ng process ng visa is kung gaano katagal din yung response mo. Kasi minsan may mga hihingin silang forms, may mga hihingin sila like SOP or GTE, and then may mga hihingin sila na scan copy ng iba't ibang documents. Minsan kasi ang ginagawa ng mga applicants, hindi nila masyadong pinapansin o kaya hindi nila agad na ipoprovide. So, kapag sa mga ganong instances, natatagalan din yung process. Kasi, iba-iba naman kasi, case-to-case basis. Kasi, wag kayong mag-expect na kung kayo ay hindi ganun kabilis mag-respond, tapos gusto ninyo mabilis yung approval ninyo. Medyo malabo yun. Kung gusto ninyo mabilis ang approval ninyo, mabilis din dapat ang respond ninyo. Response pala. Alright. So, sa akin kasi, after processing, nagbayad na ako ng tuition fee, nagbayad na ako ng SHC, nagbayad na ako ng visa, and na-launch ako ng visa ko ng July 17, na i-launch yung visa ko ng aking agent. 4 o'clock ata yun. So, 4 o'clock na-approve din siya. Matter of 1 minute lang. So, visa granted na ako. Sabi nila, express yung pagkakagrant sa akin. Oo, siguro. Napakabilis talaga. Nagulat ako. Pero case-to-case basis kasi kung kumpleto yung mga na-i-provide mo na documents na wala ng ibang kinailangan pa si case officer, so definitely mai-approve naman nila agad. And kaya lang, case-to-case basis talaga, may mga naglalas ng 1 week. Pero ang normal kasi is 3 to 6 months ata. Or 30 to 60 days, I'm not sure. Parang ganun katagal yung normal processing. Pero kapag kumpleto naman, wala namang problema. Nag-grant naman agad. So, marami na ako na-encounter na mga approve yung mga visa nila in just a matter of minute. Kaya kung gusto niyo malaman kung saan ako nagpa-process or kung sino ang agent ko, comment down, sasabihin ko sa inyo. So, ayun, matter of 1 to 2 months ang aking preparation hanggang dun sa na-approve na yung visa ko. So, ano yung mga kailangan sa pagpa-process ng visa? Yung mga hiningi sa akin ng agent ko is usually certificate of employment ko, TOR ko, diploma ko, passport, birth certificate. Tapos, ano pa nga ba yung hiningi? Ayun, statement of purpose or yung genuine temporary entrant, ayun, GTE. So, ayan, yung mga usual na hiningi sa akin. At syempre, gagastusan mo talaga, lalabas ka talaga ng pera. And, medyo nahirapan din ako maghanap ng agency kasi usually kapag nagpupunta ako sa mga agency, laging
hindi pa nila nakikita or na-assess yung qualification ko, sinasabi na nila sa akin na, eto, babayaran mo for the processing, magbabayad ka muna nito, initial payment dapat ganito, and then saka pa lang namin ipaprocess. Kaya medyo nadi-discourage ako sa mga ganong agency. Hindi naman ako sa naninira ng agency, or hindi ko naman nilalahat yung mga agency, pero may mga agency naman talaga na willing tumulong at hindi sila namemera or hindi nila tinataga yung mga kliyente nila ng ganong kamahal. Pero kapag yung agency ninyo is at the beginning pa lang ng process, wala pang nakikitang papel o kaya wala pang ginagawa sa inyo sa process ninyo, magpipirmahan lang kayo ng kontrata, gusto nila bibigyan nyo na sila ng 80,000, minsan 90,000, yung iba nga 100,000 pa, na wala pa silang nagagawa. So, dalawang isip kayo kasi may mga agency po na hindi sila naniningil ng processing fee. So, ang babayaran nyo lang sa kanila, kasi ako, personally, ang experience ko, ang binayaran ko lang sa agency ko is, hindi nga sa agency Ang binayaran ko lang is yung enrollment fee ko, then yung health insurance ko, yung tinatawag nating OSHC, and then yung visa fee at saka yung medical ko sa nationwide. So, yun lang yung binayaran ko before ma-approve yung aking visa. So, kung kayo, hinihingan kayo ng masyadong malaki na wala pang ginagawa, medyo magdalawang isip kayo. If you want to know kung sino ang agent ko or kung saan ako nagpa-process, comment down below lang para maibulong ko po sa inyo. Hindi ko muna isasabihin dito kasi baka hindi na kayo mag-comment, hindi na kayo manood, yun na lang abangan ninyo. Charot! Okay, anyway, so another question. Ano-ano ang mga kailangan para makapag-start ng trabaho sa Australia? So, pagdating ko dito, ang unang-una kong inasikaso is yung bank account ko kasi importante yon para ma-employ ka dito sa Australia kasi everything ipinapasok nila sa bangko. Minsan nga, maglalakad ka dito kahit wala kang cash, okay lang, basta meron kang bank card at saka yung tinatawag na OPAL or yung transpo card nila. So, huwag kayong mag-alala, hindi nakakatakot mag-open ng bank account dito kasi unlike sa Philippines, ang daming hinihingi, 3 valid IDs with specimen signature and everything. Dito hindi, passport lang sapat na. So, kapag nakapag-provide ka ng passport mo, okay na yon kahit wala kang birth certificate, marriage certificate, and so on and so forth, okay lang. As long as meron kang passport, pwede na po yun. I-acknowledge na po nila yon para makapag-open kayo ng bank account. At yung mga bangko dito, high-tech po. Kasi sa atin, di ba, sa Pilipinas, withdrawal lang ang pwede sa ATM. Dito, sa mga ATM nila, pwede rin kayo mag-deposit ng pera. Kaya huwag kayong mag-alala kung walang banking hours, kailangan nyo mag-deposit ng pera, sarado mga bangko, Sabado, Linggo, huwag kayong mag-alala kasi pwede kayo mag-deposit sa mga ATM machines. So, nakakatuwa. Medyo high-tech talaga sila dito. Then anyway, after my bank account, nakapag-open ako ng bank account ko, ang sunod na binili ko is yung tinatawag na OPAL. Teka lang, kukunin ko lang yung OPAL ko para mapakita ko sa inyo. A few inches later. Alright, so etong OPAL, tap out mo lang siya kapag sasakay ka ng mga train at saka ng mga buses. So, hindi mo na kailangan magdala ng cash. Basta may OPAL ka, makaka-survive ka. So, ito ay pwedeng reloadable ito sa mga retail outlet or meron ding machine or pwedeng sa cellphone mo, pwede mo siyang i-load basta meron kang bank card. Pwedeng doon i-credit yung bayad. So, after kung nakakuha ng OPAL, ang sunod na inasikaso ko naman is yung TFN na sinasabi nila or tinatawag nila. So, TFN is tax file number or sa atin sa Pilipinas at yung tinatawag nating TIN. So, madali lang mag-file nito through online lang din. Di mo na kailangan pumunta sa mga government facility para lang apply ng tax file number. And since I am an educator or childhood care yung aking line, kinailangan kong mag-secure ng WWCC or Working with Children certificate. So, in-apply ko siya online, pero after mo mag-apply online, kailangan mo rin kasing magpunta dun sa sa center nila. Dito ang tawag nila doon is NSW Center. So, one-stop shop na siya ng mga government agency na lahat ng kailangan mo sa pagfa-file sa mga different government agency is nandun na siya lahat. Kasi sa atin, di ba, hiwalay si LTO, hiwalay si Pag-ibig, hiwalay si GSIS. So, dito, isang center lang siya, then doon yun na ipaprocess lahat ng kailangan ninyo sa pagkukuha ng mga number, pagkuha ng license, lahat. Alright, so kumuha ako ng WWCC through online, and then nagpakita ako sa NSW Center para sa
identity verification. Kasi kailangan nilang i-verify yung totoong identity ko, kung ako ba talaga yun. And then, ang final ko kasi is volunteer pa lang kasi hindi pa naman nag-start yung employment ko. Kaya wala akong binayaran. Pero once na mag-start na employment mo and ni-require ka ni employer to change into employment type yung WWCC mo, magbabayad ka ng $80. So, ayun yung mga inasikaso ko upon going here, upon arriving here, para makapag-start ako sa pagtatrabaho. So, iba-iba kasi may mga ibang type ng mga trabaho na iba naman yung hinahanap nila na certificate. Kasi ako naka-line kasi ako sa childcare, kaya WWCC. Pero kapag naka-line ka naman sa food preparation, ibang type of certification. And then kapag naka-line ka sa construction, ibang type of certificate din yun. Basta iba-iba sila. Anyway, so, yun po, ang mga frequently asked question. And if ever na meron pa kayong tanong regarding Subclass 500 or yung tinatawag nating student visa dito sa Australia, just comment your question and I might include your question to my next video. So, I hope nakatulong yung mga question na sinagutan ko sa pagpaprocess ninyo ng student visa ninyo. And I will see you again next time. Thank you for watching. Bye!